이 시간 우리에게 주신 하나님 말씀은 마가복음 2장 18절로 28절까지 보겠습니다. Basahin po natin ang salita ng Diyos sa aklat ng Marcos 2:18 hanggang 28. 한 절씩 교독하십시다. Salita nating basahin. 요한의 백성들과 제자들과 바리새인들이 금식하고 있는지라 사람들이 예수께 와서 말하되 요한의 제자들과 바리새인들의 제자들은 금식하는데 어찌하여 당신의 제자들은 금식하지 아니하나이까? Sinabi sa kanila ni Jesus, "Maaari bang mag-ayuno ang mga abay sa kasalan, samantalang ang lalaking ikakasal ay kasama pa nila? Habang kasama pa nila ang lalaking ikakasal, hindi sila maaaring mag-ayuno." 그러나 신랑을 빼앗길 날이 이르리니 그날에는 금식할 것이니라. Walang magtatagpi ng matibay na tela sa damit na luma. Kapag gayon, babatakin ng itinagpi ang bago mula sa luma at lalong lalaki ang punit. 새 포도주를 낡은 가죽 부대에 넣는 자가 없나니 만일 그렇게 하면 새 포도주가 부대를 떠뜨려 포도주의 부대를 버리게 되리라. 오직 새 포도주는 새 부대에 넣느니라 하시니라. Nang isang Sabat, nagdaraan siya sa may bukirin ng trigo at samantalang sila nagdaraan, ang kanyang mga alagad ay nagsimulang pumitas ng mga uhay. 바리새인들이 예수께 말하되 보시오 저들이 어찌하여 안식일에 하지 못할 일을 하나이까? At sinabi niya sa kanila, Kailan ba'y hindi ninyo nabasa ang ginawa ni David nang siya at ang kanyang mga kasamahan ay nagutom at nangailangan ng pagkain? 그가 아비아들 대제사장 때에 하나님의 전에 들어가서 제사장 외에는 먹어서는 안 되는 진설병을 먹고 함께한 자들에게도 주지 아니하였느냐? At sinabi niya sa kanila, ang Sabat ay ginawa para sa tao at hindi ang tao para sa Sabat. 이러므로 인자는 안식일에도 주인이니라. 아멘. 나중심과 주님 중심의 차이라는 제목으로 말씀을 받겠습니다. Ngayon po tatanggapin natin ang mensahe na may pamagat, ang pagkakaiba ng pagiging sentro sa sarili at pagiging sentro sa Panginoon. 사실 인간의 원죄의 결과는 나중심으로 변화되어져 버린 겁니다. Sa katotohanan, ang naging pagbabago mula sa orihinal na kasalanan, ikaw naging Panginoon ng sarili mo. 본래 사람은 하나님의 형상이요 하나님 중심이었습니다. Ang orihinal na tao ay nilikha sa larawan ng Diyos at nakasentro sa Diyos. 근데 하나님께 반역한 마귀의 거짓말을 붙들고 선악과를 범함으로 내가 나의 주인 돼버리고 창조 질서가 깨져버린 거예요. Hindi na pinanghawakan itong kasinungalingan ng Diablo, nahulog siya sa orihinal na kasalanan at siya ay nagrebelde laban sa Diyos at nasira ngayon yung pagkakaayos ng nilikha. 그래서 주님이 우리를 사랑하사 그리스도를 통해 우리를 구원하시겠다는 그리스도 언약을 세워주신 것입니다. Kaya nga inibig tayo ng Diyos at itinatag niya ang tipan ni Kristo. Sa pamamagitan nito, ililigtas niya tayo. 그래서 예수님께서 성경의 근본은 구원의 길입니다. Kaya nga ang pinakapundasyon ng Biblia ay ang daan ng kaligtasan. 왜 사람은 구원받아야 되는가? Bakit kailangan ng mga taong tumanggap ng kaligtasan? 구원받을 수 있는 유일한 하나님의 언약은 무엇인가? At ano yung natatanging pangako ng Diyos para maligtas tayo? 그럼 어떻게 구원받는가? Paano tayo tatanggap ng kaligtasan? 구원받은 사람은 이제 어떻게 사는가? Paano dapat mamuhay ang taong naligtas na? 이게 성경 전체의 핵심입니다. Ito yung kabuuang sentro ng Biblia. 그래서 주님은 성경의 근본인 구원의 길을 먼저 가르치셨어요. Kaya nga ang unang itinuro ng Panginoong Jesus ay ang daan ng kaligtasan. 그러시면 예수님 자신이 바로 제4함의 권세를 가지신 하나님의 아들 그리스도이심을 보이시며 선포하신 것입니다. At ipinakita niya, ipinahayag niya na siya ang Kristo, ang anak ng Diyos na may kapangyarihang magpatawad ng mga kasalanan. 이 현장에서 심기가 대단히 불편해진 사람들이 바로 바리새인들과 서기관들, 종교 지도자들이었어요. Ngayon sa panahon na ito, may kita natin na yung mga nagbibigay ng kawalang galang sa Panginoon ay ito mga pariseo at mga iskriba o tagapagturo ng kautusan. 그들은 자신들이 율법을 잘 준수하고 하나님을 잘 믿고 따른다며 착각 속에 빠져 살아가는 사람들이었어요. Ito yung mga taong namumuhay sa ilalim ng ilusyon na kung susundin nilang kautusan ng mabuti at maniniwala sa mga ito, nakakasunod na sila sa Diyos. 그 모든 구약의 마지막 선지자 세례 요한의 소개를 받으시며 그리스도의 공생의 사역이 시작됐지요. Makita natin na sa
pasimula ng pampublikong ministeryo, ay ipinakilala ni Juan Bautista na siyang huling propeta ng lumang tipan si Jesus. 모든 구약 선지자의 대표 마지막 주자로 세례 요한이 보라 세상 죄를 지고 가는 하나님의 어린 양이로다 하고 예수님을 가르쳤어요. At itinuro o pinakilala ni Juan Bautista na siyang pinakinatawan ng mga propeta sa lumang tipan na tingnan natin, ito ang kordero ng Diyos na nag-aalis ng kasalanan ng sanlibutan. 그 말이 바로 모든 구약 성경의 결론입니다. Ito yung pinakakonklusyon ng kabuuan ng lumang tipan. 그 하나님의 아들 세상 죄를 지고 가는 하나님의 어린 양을 그들은 이 바리새인들, 서기관들, 종교 지도자들은 거부하고 있었어요. Ngunit itong anak ng Diyos, ang kordero ng Diyos na nag-aalis ng kasalanan ng sanlibutan, ay hindi kinilala ng mga pariseo at eskriba na to. 왜냐하면 그들은 하나님의 말씀을 이용해서 이 종교적인 기득권을 자기들이 차지하고 있어요. Dahil ginagamit lamang nila ang salita ng Diyos para mapanatili yung kanilang mga relihiyosong posisyon. 그 기득권이 예수님께 뺏기고 싶지 않았기 때문이었어요. At dahil wala silang interes patungkol sa Panginoon Jesucristo, nakilalanin siya. 그 유대교 종교 지도자들은 왜 사람은 꼭 구원받아야 하며 구원의 길은 무엇인지 몰랐어요. 관심에도 없었어요. Kaya itong mga leader ng Judaismo, hindi nila alam ano ba kaligtasan, paano tatanggap nito, ni wala silang interes tungkol dito. 그 상황에서 오늘 첫 번째로 금식을 중시 여기던 바리새인들의 금식 논쟁이 이제 어떻게 진행되는지 살펴봐야 되겠죠. Una sa lahat, dapat na makita natin paano nga ba nagpatuloy yung mga pagtatalo ng mga pariseo tungkol sa pag-aayuno. 주님은 세리 마태 그 레이지요. 세리 마태의 집에서 이제 마태를 부른 다음에 마태가 잔치를 크게 벌였어요. At matapos nga na tinawag ni Jesus ang isang publikano na si Levi o Mateo, ay nagpagawa ito ng isang piging sa kanyang tahanan. 그때 많은 세리들도 참석하고 이제 이 많은 사람들이 잔치에 참석했겠죠. At doon nga sa pagdiriwang na yon, maraming mga maniningil ng buwis at iba't ibang klase ng tao. 그 자리에 예수님과 제자들이 참석했어요. At kabilang din doon ang mga alagad ng Panginoong Hesus na dumalo. 그걸 두고 이제 바리새인들 서기관들이 어찌 저 죄인 이 참 부정한 자 세리들과 함께 식사를 하느냐 하고 시비를 걸었어요. At makikita natin na andun yung pag-usig ng mga pariseo, nasasabi nila, bakit nakikisalo itong si Jesus, ang inyong pinuno, sa mga makasalanan na ito? 이때 예수께서 나는 의인을 부르러 온 것이 아니요 죄인을 부르러 왔나라고 말씀하셨어요. Sinabi ni Jesus sa kanila, hindi ako naparito para tawagin ang mga matuwid, kundi ang mga makasalanan. 이 바리새인 서기관들은요 자기들은 율법을 잘 지키는 의인이라고 자처한 인간들이었거든요. Itong mga eskriba o pariseo, kinikilala yung sarili nila ng mga matuwid dahil sa pagsunod nila sa kautusan. 당시 바리새인 서기관들은 일주일에 2번씩 금식하였습니다. Ang panahon na yon, ang mga pariseo ay 2 beses sa isang linggo kung mag-ayuno. 율법에서 금식을 명하는 대목은 대속죄일 날 한 번 금식을 명했어요. At ito nga ay itinalaga nila na isagawa yung pag-aayuno. 근데 사람들이요 예수께 와서 물었습니다. Ngunit dumating yung mga tao kay Jesus at nagtanong sila. 저들은 바리새인 서기관들 이제 다 금식하는데 어찌하여 당신들은 금식하지 아니하나이까 물었어요. At ang tanong nila, ang mga pariseo, mga eskriba at nag-aayuno, bakit kayo ay hindi? 이 바리새인들의 사주를 받은 질문이었지요. At ito nga ay katanungan tungkol sa mga pariseo. 왜냐하면 그때 당시 바리새인이나 서기관, 이 제사장들 이제 이 기독교를 성전을 중심으로 자기들의 기득권을 유지하고 있는 자들은요. 안식일 지키는 거, 11조, 일주일에 2번 금식하는 거, 그것이 이제 그들의 경건과 열심을 나타내는 수단이었어요. Dahil itong mga pariseo na ito ay nakasentro dun sa templo na nagpapakita ng kasigasigan at kabanalan nila sa pamamagitan ng mga pagsunod sa sabat o sa pagbibigay ng ayuno o ng kanilang ikapu. 그 세례 요한의 제자들도요. 하나님의 백성이라면 당연히 해야 할 금식을 왜 예수님과 제자들은 안 합니까? 하고 이제 궁금해했던 거예요. At para sa kanila, kung tauhan ka ng Diyos, nararapat na sundin mo ito. Ngunit makikita natin na ng panahon na yun, ang mga alagad ni Jesus ay hindi nag-aayuno. 이때 예수께서는요. 혼인집 손님들이 신랑과 함께 있을 때에 금식할 수 있느냐?
신랑과 함께 있을 동안에는 금식할 수 없느니라 말씀하셨어요. Ngayon sinabi ni Jesus sa kanila, maari bang mag-ayuno ang mga abay habang kasama pa nila ang lalaking ikakasal? Hindi maaari. 이스라엘 이제 결혼식은 신부 집에서 한 일주일 가까이 결혼 잔치를 하는데요. 이때 신랑이 오는 게 이제 가장 중요한 피날레였습니다. At sa kaugalian ng mga Hudyo, isang linggo na may pagdiriwang o paghahanda dun sa tahanan ng babaeng ikakasal at pinakapinali nito yung pagdating ng lalaking ikakasal. 신랑이 왔는데 금식할 수 있겠느냐? 그러나 신랑을 빼앗길 날이 이르리니 그날에는 금식할 것이니라 대답하셨어요. At ang sagot nga ni Jesus sa kanila, habang kasama pa ng mga abay ang lalaking ikakasal, hindi maaaring mag-ayuno. Kung sila ay mahiwalay na, maaari na. 주님은 이 천국을요, 이제 혼인잔치, 천국 혼인잔치로 많이 비유하셨지요. At maraming mga talinghaga patungkol sa kasalan sa langit. 이제 아담 때부터 원죄 아래 빠져 멸망 속에 빠져버린 모든 인간들이 아담 때부터 기다리던 바로 그 신랑 되신 그리스도가 오셨는데 금식할 이유가 있겠느냐 그 말입니다. Na dito nga, si Kristo yung makikita natin na hinihintay na lalaking ikakasal mula pa lang sa panahon ni Adan, nang siya'y dumating na maaari bang mag-ayuno tayo? 그러나 신랑을 빼앗길 날이 이르리니 잡히셔서 십자가에 달리서 죽으실 때는 그때는 금식할 것이니라고 말씀하신 거예요. Ngayon sinabi niya na sa araw na dumating na mahiwalay na ang lalaking ikakasal, ay doon na siya inaresto at ipinako at namatay. 인간의 가장 악한 원죄의 결과가 나중심입니다. Sa gayon ay maaari na mag-ayuno, makita natin na sa relihiyosong pamumuhay, nasa kalagayan ka na pagiging sentro sa sarili mo. 내가 나의 주인된 나중심인 상태에서 어떤 종교생활을 해도 아무런 유익이 없어요. Na gaano ka man karelihiyoso, kung ikaw ay nasa kalagayan ng pagiging sentro sa sarili, ito'y walang anumang pakinabang. 그 성경에 가르친 그대로 그리스도께서 가르친 이 복음의 구원의 길 그대로 나중심 내가 나의 주인된 이게 원죄요 영원히 지옥 갈 죄구나 이걸 깨닫는 거예요. Kaya dapat andun yung kaunawaan mo na ori na nakasalanan, ito yung nagpahamak sa atin at dapat na makalaya tayo mula rito. 그 회개하는 것은 이 나중심 내가 나의 주인된 이 나는 주인된 나는 이제 물속에 죽고 회개하여 이제 천국의 주인이신 그리스도를 구주로 영접하는 것이 구원의 길입니다. Na tayo magsisimula sa pagiging Panginoon ng ating sarili at tanggapin natin ang Panginoon Jesucristo. 그래서 회개하여 오직 그리스도를 구주로 하나님으로 주인으로 모셔야 된다 그 말이에요. Ibig sabihin na magsisi tayo mula sa orihinal na kasalanan at tanggapin natin bilang ating Panginoon, bilang ating Kristo, si Jesus. 근데 요 가장 중요한 요걸요. 바리새인들은 관심에도 없어요. 그리고 괜히 자기들이 이제 이 율법 전문을 가지고 이렇게 저렇게 막 수많은 이런 시행 규칙을 만들어 가지고 꼭꼭 지키도록 하고 자기들이 그거 지킨다고 자랑하고 있었어요. Sa napakahalagang bagay na ito ay walang pansin o interes itong mga pariseo. Ando sila sa pagsunod sa iba't ibang kautusan at niisip nila na ito yung kanila maging sentro. 그들의 그 행위가 오늘 우리의 두 번째 주제 복음 없는 이스라엘은 유대교를 종교로 붙들고 있습니다. At ikalawa, makikita natin sa mensahe ngayon na ang Israel na walang mabuting balita ay humahawak sa Judaismo. 이 본래 인간과 근본 문제와 피제사와 그리스도 언약을 놓쳐버린 이스라엘은요. 나중심, 돈중심, 우산중심이에요. Ang orihinal na kalagayan ng tao, pangunahing problema, pag-aalay ng dugo at tipan ni Kristo, ang Israel na nawalan ng pagtingin sa mga ito, naging sentro na lamang sa sarili, sa pera at sa mga Diyos-Diyosan. 그래서 세례 요한과 예수님의 첫 메시지가 회개하라 천국이 가까이 왔느니라. Kaya ngayong unang mensahe ni Juan Bautista, magsisi na kayo sapagkat nalalapit na ang kaharian ng langit. 근데 워낙 나중심, 돈중심이 강했던 사람들이 이제 이 세례 요한과 그 제자들까지도요. 제대로 알아듣지를 못했어요. Ngunit itong mga pariseo, maging ang mga alagad, hindi nila maunawaan yung mga bagay na ito. 그래서 마가복음 1장 1절에 막바로 하나님의 아들 예수 그리스도의 복음의 시작이라고 선포하신 거예요. Kaya nga sa Marcos 1, versikulo 1, ipinahayag agad doon, ito ang panimula ng mabuting balita kay Jesucristo na anak ng Diyos. 아담으로부터
모든 구약에서 예언한 바로 그 메시아가 오셨음을 선포하신 거예요. Pinahayag niya na ito ang Mesyas na inihula sa kabuuan ng lumang tipan at ngayon ay dumating. 그 예수님께서는요, 자신이 메시아로 오신 것은 마치 신부집 혼인잔치에 신랑이 오심과 같다고 말씀하신 거예요. Ang sinabi nga rito na si Jesus na dumating bilang Mesyas ay katulad ng lalaking ikakasal na dumating doon sa piging sa tahanan ng kanyang pakakasalang babae. 모든 사람들의 육신의 삶은요, 바로 이 신랑을 모시기 위한 혼인잔치 그 상황 속에 인생을 사는 것입니다. Kaya tayo rin naman ay namumuhay sa buhay na andun yung pagdiriwang natin sa kasalan katulad nito. 그 인생의 목적은 예수 그리스도를 구주로 영접하여 구원받는 것이 목적이에요. Dahil ang layunin ng ating buhay ay pagtanggap sa Panginoon Jesucristo at tayo maligtas. 근데 이 복음을 종교로 바꿔가지고 나중심 상태에서 돈 중심, 세상 중심 이런 이제 이 종교에다가 이 복음을 갖다 붙일 수가 없어요. Ngunit ang mabuting balita na ito ay naging relihiyon na lamang katulad ng Judaismo na ang mga tao ay nakasentro sa sarili nila, sa pera o sa mga bagay sa mundo. 나중심의 종교는요, 죽어야 돼요. Ang relihiyon na pagiging sentro sa sarili ay dapat na mamatay. 거기에 회개하는 거예요. Ito yung pagsisising tinatawag. 근데 그 나중심의 낡은 옷을요, 그대로 갖다가 이 생배 조각, 새로운 이제 그리스도의 복음을 거기다 붙이려고 하니까요, 붙일 수가 없는 거예요. Pero sa lumang kasuotan na mayroon ka, doon na itatapal mo ang bagong kasuotan ang Panginoon Jesucristo, hindi maaari. 바리새인이었던 사도 바울이 이제 이 예수 그리스도를 구주로 영접하기 전에 자신은 다메섹 도상에서 완전히 죽었습니다. Maging si Apostol Pablo na kinikilalang pariseo, higit sa mga pariseo, ay namatay doon sa daan tungo sa Damasco. 옛날 사울이었던 나중심의 그 바울이 예수님을 구주로 영접하여 이제 이용하는 이건 안 된다 그 말이에요. Siya ang dating si Saul at hindi maaaring manatili yung dating siya para mapanghawakan niya ang Panginoon Jesucristo. 여러분 지금 잘 들으세요. 나중심으로 종교화되어 있는 유대교나 모든 이 종교에 그리스도 중심의 복음을 갖다 붙일 수는 없어요. Kaya nga hindi sa anumang relihiyon katulad ng Judaismo ay itatapal natin ang mabuting balita ng Panginoon Jesucristo. 나중심의 그 애끝, 그 종교 전부 다 내려놓고 죽이고 회개하여 오직 예수 그리스도만 구주로 모시고 따라야 이게 구원이요 영생입니다. Ibig sabihin nito na dapat na nating isuko yung mga lumang bagay, yung relihiyon na ito, at panghawakan natin, sumunod lang tayo sa Panginoong Jesucristo. 그래서 같은 말이에요. 새 포도주를 낡은 가죽 부대에 부어 넣으면 둘 다 버린다는 거예요. Kahalin tulad nito, kung maglalagay ka sa lumang sisidlang balat ng bagong alak, kapwa ito masasayang lang. 새 포도주는 아직 발효가 안 된 것이기 때문에요. 이제 이 새 가죽 부대에 넣어야 발효되면서 부풀어도 가죽 부대가 터지지 않아요. Dahil makikita natin na kung ito ay bagong alak pa lamang, hindi pa to fermented, ay dapat na sa bagong lalagyan mo to ilagay. 근데 굳어져 버린 이 가죽 부대 안에요. 새 포도주를 갖다 부어 놓으면 새 포도주가 발효되면서 가죽 부대가 터져 버려요. 그 가죽 부대도 버리고 포도주도 버린다는 거예요. Pero kung sa luma na lalagyang balat mo ito ilalagay, ito ay masisira at kapwa masasayang lamang. 그러니까 나중심의 옛사람은 회개하지 않으면 그리스도를 구주로 모실 수가 없는 것입니다. Kaya nga sa lumang pagkatao natin na paging sentro sa sarili, kung hindi natin tatanggapin na paging Jesucristo bilang tagapagligtas, ay walang saysay kung hindi tayo magsisisi. 내 하나의 주인 되니 나는 죽고 예수 그리스도를 구주로 모셔 그리스도의 사람이 되어 그리스도를 따라야 새 생명이 온 거예요. Dapat na tayo mamatay sa lumang sarili natin at tanggapin natin ang Panginoon Jesucristo at magkakaroon tayo ng bagong buhay sa Kanya. 그럼 이 새 생명 얻은 자는 그리스도가 교회를 중심으로 내게 주신 그 말씀을 오늘의 말씀으로 붙들고 거기에서 오늘의 기도 제목을 붙들고 기도하며 내게 맡기신 전도 대상들을 놓고 오늘의 전도를 생활화하는 거예요. Ang isang may bagong buhay na sa Panginoon Jesucristo, may bago na ring pamumuhay. Namumuhay siyang sentro sa simbahan, sa salita ng Diyos na binibigay, paksang panalangin, at mga nais niyang ebanghelyohan. 그러면서 그리스도의 장성한 분량 일까지 성장하는 이게 신앙생활입니다.
Kaya sa buhay pananampalataya, andun yung paglago natin tungo sa kapuspusan ng pangatawan ng Panginoon Kristo. 그러면서 세 번째로요. 이제 이 근본도 모르는 바리새인들이 또 안식일 논쟁을 하고 있어요. At ikatlo, makikita natin yung mga pariseo na hindi nakakaunawa sa mga pangunahing bagay ay gumawa ng usapin o kontrobersya tungkol sa Sabat. 오늘날도 이 안식일 논쟁을 하는 이 안식교를 비롯해서 이제 몰몬이랄지 뭐 이상한 교단이 많아요. Yun, napakaraming iba't ibang kakaibang grupo, katulad ng mga Mormons o ng mga Seventh-day Adventists. 23절부터 본문 28절까지는요. 바리새인들이 예수님과 안식일 논쟁을 벌인 내용이에요. Sa mga talatang 23 hanggang 28, ito yung naglalaman ng pakipagtalo ng mga pariseo kay Jesus tungkol sa Sabat. 그냥 간단히 잘 살펴보세요. At napakasimple na ito, itignan natin. 이제 예수님께서 안식일에 제자들과 함께 길을 가시다가 밀밭을 통과해야 됐어요. Ng araw ng Sabat, naglalakad si Jesus kasama ng mga alagad niya at napadaan sila doon sa taniman ng trigo. 그러면 그 밀밭과 밀밭 사이에 길이 있는데 그 제자들이 길을 열며 이삭을요 하나씩 이제 이 자르고 손으로 그걸 부벼서 입으로 불고 껍질을 날리고 먹는 것을 그 바리새인들이 봤어요. At nakita ng mga pariseo na sa pagdaan sa pagitan ng mga taniman, ito mga alagad, pumitas sila ng ilang butil ng trigo. Ito ay kiniskis hinipan nila at kinain ng butil. 율법에도 배고픈 자들은 그 이제 곡식 밭에서 하나씩 뜯어 이렇게 먹을 수 있다고 기록되어 있어요. At nakasulat din na maaring gawin kung ikay magutom ay pumitas ka ng ilang peraso at kainin ng butil. 지금도 한국의 제주도 같은 데는 농사 지으면서 이제 추수할 때 다른 어려운 사람이나 다른 사람들이요 가져다 좀 먹을 수 있도록 남겨놓고 추수를 해요. Maging sa Korea, sa Jeju Island, kapag nagtanim sila doon ng ilang mga pananim at nag-ani na sila, nag-iiwan sila para doon sa mga taong nangangailangan o may hirap para 그래서 makakain. 이스라엘에서도요 포도원에서도 바구니에 따 담지 않고 손으로 한두 송이 따 먹는 것은 율법에 저촉되지 않아요. 허용한 거예요. At maging sa mga panahon noon sa ubasan, ikay maaring pumitas ng kaya mong pitasin na hindi na isinasama doon sa basket. 하나님의 밭에서 농사하며 하나님이 열매 맺게 하시는데 나눠 먹는 것이 당연한 거예요. At ang Panginoon ang siyang nagpatubo nito sa mga taniman at nagbigay ng bunga at rapat lamang na ito ay makinabangan. 근데 바리새인들은요, 이 제자들이 안식일 규례를 세 가지나 어겼다는 거예요. Ngunit sinasabi ng mga pariseo na may tatlong nilabag sila tungkol sa kautusan ng Sabat. 저 안식일에 못할 일이요, 추수하는 일 못하는 거예요. 탈곡하는 일 못하는 거예요. 이제 이 키질하는 거 못하는 거예요. Na sinasabi nila tatlong bagay sa panahon ng Sabat ay hindi maari na mag-ani, hindi maaring gumiik, o hindi rin maaring magpili at kainin. 근데 이 바리새인들은 이제 예수님의 제자들이요, 길을 이렇게 내면서 이렇게 우거진 이 밀 사이에 밀 한 이삭씩 놓고 손으로 부벼서요 불어가지고 입에다 넣는 걸 이제 보고 그 시비를 붙은 거예요. Ngunit ito lamang yung kanilang nakita na pumitas ng ilang butil, ito ay kiniskis sa palad at hinipan at kinain ng ilang butil nito. 그래서 예수께서는 그들이 안식일 규례를 어긴 것이 아니라 배가 고파 이삭을 잘라 먹은 것이라고 말씀을 하신 거예요. Sinasabi nga dito na hindi sa nilabag nila yung mga bagay na ito, na sa araw na sila ay nagutom at na pinapayagan namang na makakuha ka, makapitas ka ng ilang piraso. 다윗과 그를 따르는 사람들이 제사장만 먹을 수 있는 진설병을 먹었던 것을요, 하나님께서 용납하셨음을 지금 오늘 본문에도 말씀하세요. Sa binasa rin natin kanina, makita natin yung halimbawa ni David na nang magutom siya at ng kanyang mga kasamahan, ay kinain nila yung tinapay na nasa tabernakulo na ang pari lamang maaaring kumain. 성막 안에 그 떡상에 이 무교병을요, 매주 이제 새로 올릴 때 묵은 무교병은 따로 내서 그 제사장들이 먹는 거예요. At kada linggo ay sila naglalagay ng bagong tinapay na walang libadura doon sa templo
At yung luma ay kinakain na ng mga pari. 그 이제 따로 이 구별해서 따로 낸 진설병을 다윗과 그 이제 따르는 사람들이요 워낙 배가 고파서 어려운 때 제사장에게 부탁했더니 제사장이 기도하며 그걸 주고 다윗과 그 따르는 사람들이 먹었던 거예요. At may pangyayari nga sa pagkagutom ni David at ng mga kasamahan niya, itong tinapay na para sa pari na pinagpalitan na ng bago, ay nakiusap siya dun sa pari, pinanalangin ito at ibinigay sa kanila. 그게 성경에 기록되어 있고 그럴 수 있다는 거예요. 그걸 예수님이 말씀하셨어요. Ito'y nakasulat din sa Biblia, sinabi ng Panginoong Jesus sa kanila na maaari ito. 쉽게 말하면 안식일 규례나 금식이나 사람을 속박하기 위한 것이 아니라 사람을 위하여 구원받을 수 있도록 하나님께서 제정해 주신 날이라 그 말입니다. At sinabi nga ni Jesus na hindi ginawa ang tao para sa Sabat, kundi ang Sabat ay para sa mga tao, para sila'y maligtas. 그래서 결론 모든 율법과 안식일 모든 이것은요 목적이 뭔가를 잘 알아야 돼요. Sa ating konklusyon, ano ba yung pinakalayunin na itinatag ang mga kautusan at ang Sabat, dapat malaman natin. 그래서 예수께서는 안식일이 다 사람을 위해서 제정된 것인데 사람이 안식일의 노예가 되어서는 안 된다는 사실을 간단하게 밝히셨어요. Dito ay simpleng inihayag ni Jesus na ang Sabat ay hindi itinatag para sa mga tao, kundi hindi ang tao para sa mga Sabat, kundi ang mga tao ay hindi dapat maging alipin nito. 당시 바리새인들은요 안식일에 관한 이 조항을 세부 조항으로 몇백 개를 만들어 가지고 조목조목 많이 만들어서 사람들을 올감했습니다. Ngayon, sa panahon na yun, yung mga Pariseo, gumawa sila ng mga detalyadong pagbabago patungkol dun sa Sabat at itinatali nila yung mga tao dito. 그래서 예수께서는 안식일이나 율법은 그 자체가 중요한 것이 아니다. Sinabi ni Jesus na sa Sabat, hindi ang kautusan ang mahalaga. 그 모든 규례가 제정된 이유는 사람이 구원의 길에 이를 수 있도록 제정된 것이다. Ang lahat ng ito ay naglalayo na ituro sa mga tao yung daan ng kaligtasan. 그러므로 28절에 예수께서는 인자는 안식일에도 주인이라고 말씀하셨어요. Sa talatang 28, sinabi ni Jesus, kung kaya ang anak ng tao ay ang Panginoon maging ng Sabat. 성경은 모든 율법도요. 예수 그리스도께서 가도록 이 길이 그리스도께로 가는 길이다 하고 가르치는 몽학 선생, 유치원 선생이라고 하셨습니다. Sinasabi nga na ang Biblia ay katulad ng isang tagapagturo sa kindergarten na nagtuturo ng lahat ng mga batas patungo sa Panginoong Hesukristo. 예수 그리스도께서 십자가 대속 죽으심과 부활로의 모든 율법을 완성하시고 믿는 자를 재창조하시는 하나님이 되셨어요. Si Jesus ay siyang Diyos na tumupad sa lahat ng mga kautusan sa pamamagitan ng pagtubos niya sa atin sa krus at pinapanibago niya tayong likha ng mga mananampalataya sa pamamagitan ng kanyang pagkabuhay na muli. 그래서 안식일 규례랄지 그런 것 전부 다 예수께서 완성하신 거예요. Kaya't maging ang mga kautusan o alituntunin tungkol sa Sabat ay ginanap na ni Jesus. 근데 안식 후 첫날인 부활하신 날을 새로운 안식일인 주일로 이제 누리게 하셨던 거예요. Kaya nga nararanasan natin na ang araw ng muling pagkabuhay, ito yung unang araw pagkatapos ng Sabat o bagong Sabat o ang linggo. 여기서 예수께서는요, 당신 자신이 죄를 사하는 권세가 있는 메시아요, 죄인을 부르러 오신 메시아요, 천국 혼인잔치의 신랑으로서의 메시아임을 밝히 드러내셨어요. At dito nga ay pinahayag ni Jesus na siya mismo ang Mesyas na may kapangyarihan na magpatawad ng mga kasalanan, tumawag ng mga makasalanan, at siya rin ang lalaking ikakasal doon sa kasalan sa langit. 그리고 안식일에도 주인이신 메시아임을 선포하셨어요. At siya rin ang Panginoon ng Sabat. 그러나 서기관들이나 바리새인들은요, 예수님을 메시아로 인정하지 않았어요. 그래서 새로운 이 복음의 축복 속으로 들어올 수가 없었던 거예요. Ngunit ang mga eskriba at pariseo, hindi nila kinilala na si Jesus ang Mesyas kung kaya hindi sila makapasok sa pagpapala ng bagong mabuting balita. 그래 예수님께로부터 제일 욕먹었던 사람들이요, 이 화 있을진저 이 독사의 자식들아. Kaya nga sinabi ng Panginoong Jesus sa kanila mismo na sila ay mga ulupong at sila ay mga masasama. 오늘 우리 본문을 보면서 주님은 우리에게 금식과 안식일 모든 이 말씀의 참된 정신이 뭔지 명확하게 드러내셨습니다.
Sa teksto ngayon ay malino na pinapakita o inihayag ng Panginoon ang tunay na diwa ng pag-aayuno at ng Sabat. 모든 율법 규례와 안식일 규례 모든 것은요 하나님께서 우리를 위하여 예수 믿을 수 있도록 제정하신 거예요. Na maging araw ng Sabat o araw ng pamamahinga ay itinatag ng Diyos para sa ating na makita ang daan ng kaligtasan. 첫 안식은요 하나님이 창조 사역을 마치고 여섯째 날까지 일곱째 날 안식하셨어요. At makikita nga natin na sa pagpapahinga ng Panginoon sa kanyang paggawa, sa 6 na araw sa ikahuli ay nagpahinga siya. 하나님이 쉬어야 하실 분이 아니에요. 이제 사람들을 하나님의 창조 축복 속에 거하도록 이렇게 만들어 두신 게 안식일 개념이에요. At makita natin sa konsepto ng Sabat, hindi sa kailangan ng Diyos na magpahinga, ngunit kailangan ng mga tao ang isang bagay katulad ng Sabat upang ito ay maging proteksyon nila na namumuhay at gumagawa. 일하지 말라는 이 휴식은요 사람에게 필요한 거예요. At sa paggawa, sa pamumuhay, kailangan ng mga tao. 6일간 일하고 하루 쉬는 게 생체 리듬에 제일 좋다는 거예요. Andun yung kainaman, 6 na araw kang gagawa at sa ikapito ikay magpapahinga. 그래서 안식일은 땀 흘려 일하며 살아야 하는 사람들을 보호하기 위한 안전장치로 주신 거예요. Ito binigay ang araw ng pamamahinga na ito bilang proteksyon sa mga tao na maging ligtas sila sa kanilang buhay at sa kanilang paggawa. 그런데 당시 유대 사회는요 종교행위에 묶여서 복음의 참된 의미를 상실한 채 병들어 있었어요. Ngunit sa panahon na iyon, dahil sa lipunan ng mga Hudyo na nakatali sa mga relihiyosong mga kautusan nila at kagawian, nawawala yung tunay na kahulugan ng Ebanghelyo. 금식을 뭐 때문에 하라고 그랬습니까? At para saan nga ba sila nag-aayuno? 내가 하나님을 이제 생각 못하고 내가 나의 주인 되어 돈을 위해서 너무 일이 이제 되었구나 하고 금식하며 나를 죽이고 주님 바라보는 게 금식의 정신이에요. Makita natin sa ating pag-aayuno ay andun yung pagsisi natin na tayo ay naging sentro sa sarili natin, hindi natin naisip ang Panginoon, ito yung mga bagay na ating nagawa sa ating buhay. Tayo namamatay sa ating sarili. 근데 오히려 이 금식이나 이 여러 가지 율법 존중하는 걸요. 나 중심의 종교적 고행으로 나는 나 이 정도 이 경건한 사람이다 하고 나타내는 건 주님과는 상관이 없는 거예요. Pero kung sa araw ng pamamahinga, andun yung pagpapakita mo lang, ikay banal, ikay matuwid, ay hindi ka nagbibigay luwalhati sa Diyos. 우리가 주일 예배를 드리는 이유도 그렇습니다. Ito rin yung dahilan bakit tayo sumasamba pag linggo. 주일 성수를 꼭 해서 복을 받아야 된다 그런 뜻이 아니에요. Hindi lang para tayo ay mapagpala, pupunta tayo sa tahanan ng Diyos. 주일 하루도 의식주 문제를 위해 내가 열심을 일하는 걸 딱 내려놓고 하나님의 말씀 중심, 기도 중심으로 전도 중심으로 하루를 살도록 하신 거예요. Na ito ay tinalaga na araw na tayo magpahinga sa ating mga pansariling mga gawain at maging sentro tayo sa salita ng Diyos, sa panalangin at pag-ebanghelyo. 그러면 주일을 중심으로 모든 날이 하나님께는 영광이요 우리에게는 기쁨 되는 날이 되는 거예요. At dahil sa araw na ito na nakasentro tayo sa Panginoon, yung ibang mga sunod na araw ay magkakaroon tayo ng kasiyahan. 근데 그 주일날도요 일해야 되는데 뭐 이제 또 어렵게 교회를 가야 되냐 이러면요 무거운 종교적 짐을 감당해야 하는 날이 되고 흑암에 묶이는 날이 되는 거예요. Pero kung sa araw ng linggo ay andun naguguluhan ka na, kailangan ko magtrabaho, dapat pa ba ako magsimba, naging kabigatan sa atin itong buhay na ito, tayo natatali sa kadiliman. 예수님은 자신을 안식일의 주인이라고 말씀하셨습니다. Sinabi ni Jesus na siya ang Panginoon ng Sabat. 이제 주일의 주님도 주님이십니다. At siya rin ang Panginoon ng araw ng pagsamba. 365일 모든 날의 주인이 하나님이십니다. 365 days sa buong taon, bawat araw siya ang Panginoon. 하나님이 창조하셨어요. Dahil siya ang Diyos na lumikha. 하나님이 우리의 모든 것을 이제 회복시키는 구원자로 오셨어요. Dumating siya bilang ating tagapagligtas na nagpanauli ng lahat sa atin. 그러므로 이제부터 주일인 안식일은 이제 안식일이 바로 주일이 아닙니까? 모든 날의 주인이신 예수님 안에서 회복과 구원의 축복을 누릴 수 있는 날로 누리시기를
주의 이름으로 축원합니다. Kaya pinagpapala ko kayo sa pangalan ng Panginoon mula ngayon, ang araw ng Sabat, araw ng Linggo, ito ay maging araw ng pagpapanauli at ng kaligtasan ni Jesus. 주일 예배 때는요, 일단 이제 가장 중요하게 하나님이 내게 주시는 말씀 붙들고 그 안에서 기도 제목 붙들고 이제 내 주변에 맡겨진 전도 대상자들을 놓고 하나님 앞에 서는 거예요. Lalo tigit sa lahat sa araw ng pagsamba na ito, tumayo tayo sa harapan ng Diyos, panghawakan natin ang salita niya, paksang panalangin mula rito, at panalangin yung mga taong ebanghelyohan natin. 사모를 붙드시고 주 예수 그리스도의 증인으로 복된 삶을 항상 누리시기를 주의 이름으로 축원합니다. Pinagpapala ko kayo sa pangalan ng Panginoon, maging pinagpalang inyong buhay, panghawakan natin ang 3 days at ang pagpapala nito. 기도하십시다. Manalangin tayo. 아버지 하나님 감사합니다. Diyos Ama, salamat po. 나 중심과 주님 중심의 차이가 이처럼 크다는 사실을 다시 한번 확인케 하심을 감사합니다. Salamat po, minsan pa ay natiyak namin yung malaking pagkakaiba na pagiging sentro sa sarili at pagiging sentro sa Panginoon. 행여라도 바리새인 서기관들처럼 나 중심의 종교 생활에 빠지지 않도록 축복하여 주옵소서. Palain niyo po kami, hindi kami mahulog sa reliyosong pamumuhay katulad ng mga Pariseo at mga Saduceo. 오직 주 예수 그리스도만 붙들고 주님 안에서 주님과 함께 주님의 길을 가는 저희들이 되게 하여 주옵소서. At tunay nga tanging sa Jesucristo ang panghawakan namin, kasama namin ng Panginoon at lumakad lang kami sa kanyang daan. 그래서 오직 주님 중심이요 전도 중심의 삶을 통해 많은 열매를 주님 앞에 맺을 수 있는 저희들이 되게 하옵소서. Sa buhay na nakasentro lamang sa Panginoon, ay magkaroon kami ng maraming mga bunga ng pag-ebanghelyo. 우리 주 예수 그리스도의 이름으로 Ito 기도하옵나이다. po aming dalangin sa pangalan ng Panginoon Jesus. 아멘. Amen.